Okay na yan. Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill the brothers. Ayun, so medyo naliligaw kami. Ang pangalan ng ano, venue? Ayala Mall. SM City Fairview. A few moments later. Tama na ba napuntahan namin? Sana. Feeling ko nasa tamang lugar na kami. Pareho kasing may Fairview sa pangalan. Basta nasa Fairview tayo, hindi tayo mawawala. Uy, nandito pala ako. May pupuntahan kaming event. Ano pangalan ng event? Coshabatsu. Coshabatsu. Tama. Ayan, puntang ina. Ayun. So, pupuntahan namin dun ngayon. Sana nandun na si Iron Man. Nandun ba si Iron Man? Benten siya ngayon. Sana nandun si Benten. Sana makahanap pa kami ng mga peoples doon. Tsaka sana may mga iba pang mga otherworldly characters. So, antayin natin. It's the great omniverse. Halika na, puntahan na natin. Kasama ko si female Naruto. Gender bend. Gender bend Naruto. Montage muna. Ang daming ano eh. Copyrighted music dyan eh. So, montage muna. Alam ko timing lang eh. Nandun yung dinosaur. Gusto ko magpa-picture dun sa dinosaur eh. Ay, inaantay ko lang maglaban sila ulit. Dali! Fight! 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 Fight!
fight. Gusto ko makita maglaban yung dalawang dinosaur. Nasa na yung isa. Alam mo ba sila mag-away? Paano? Paano? Paano mag-away yung dinosaur? Paano? Hi, my name is Tony Stark. Tony Stark naging ano muna? Naging Ben 10. Tony Stark nag-cosplay as Ben 10. Ay, di, what if? Ben 10,000 was actually Tony Stark. Halos kamukha eh, no? And look, kamukha niya si... Di ba? Oo. Coincidence? I think not. Tony Stark was able to build this in a cave with a bunch of scraps. Arc reactor, continue muna. Ay, ito nga pala yung arc reactor. Ito na pala yun. Lang dito, no? Tony Stark dito. Ben, ano yan? Hindi ka dito. Ito na pala yun. Hindi yung kalaban mo. Puntahan mo, hindi yung kalaban mo. Teka lang, wala na akong chakra. Puntahan mo, nandun yung Akatsuki. Nandun yung kalaban. Kasi nag-uusap sila, hindi ako lumapit eh. Akin na. A few moments later. A few moments later. Hanapin namin yung mga ano namin, action figure namin. Saan na mahanap yung mga... Kahit si ano, eto marami itong Gusto action ng alien ko eh. Kuha tayo ng alien mo. Binibili lang pala yung alien mo. Nasa shelf. 1 point. 1 point. Ano, paramihan ng points. Sina-challenge ko to. Paramihan ng makita ng lunch or action figure. So, 1 point na ako agad. Kaso 10,000 yung alien ko eh. Mahirap. So yun, paramihan kami ng merch ni Ben 10,000. Di ba may una na? 2, 3, 4. Kahit may nakita Counted ko pa si Miles? Oo, Spiderman. Kahit may nakita ko, di ko tuturo. Sa dami nito. Hindi ko na nga mabilang. Ito. Laya. Dami ko agad eh. Dami mo? Nasa Dami mo? 12 na siguro. Alam mo kung bakit? Bakit? Marami kasi mga itlog ang gagamba. Ay, wow. Hindi ko na natin yan. Yan yung baby mo! What? 3-2. Si Mayday Parker. May Ben 10 po kayo dito. Siya na yung naghanap para sa'yo. Bias. Nahanap mo na. Nahanap mo na kasi sa Kevin. Teka, anong version ni Kevin? Classic to classic. At least nandun yung mukha mo. At least nandito siya. Ayan siya oh. O yan o. O sige, bilangin mo na. Sige, count. Talo ka na agad. Dadaki. Kung meron ulit ako dito, kotse ko ka. Broom broom. Broom broom. Ang bigat ka! Ako lang gagalaw! Naligtas ni Gwen, si Spider.